almusal. Kaya ganyan po, madalas yung mahal ka. Nag-almusal kaya ako.
Ikaw mo na. Araw, dahil mo naman pagod dito. Usapin mo na. Basta, eh. Tulong kita. Kasi bayaran ko sa pila. Ano ko? Ako ang bayaran mo dapat. Ate ka. Hindi ka pili pagbayaran. Bagay mo. Papagay ko. Sige. Dapat ba sila mo? Ako dito. May bintana.
Di na nga niya ako ano? Doon pa. Hindi mo natin ano. Di ang pag sige. Di sa bintana ka. Balik mo siya. Wala. Ako sa lagi ang. Ako yan ang ginilog ko. Akala di ang
Tuloy ito na magkaon. Anong klaseng pagkaon ito siya? Ano ko bigay naman ang tubig ka dito? Ano pang dudugog ka hindi dito? Yung tubig sa buman sa may galunta, ito idubog ka.
siya.
Oh! Kumuha ako. Kasi akin maganda. Gilidin mo. Ito ba na kalay ba? Wala.